So what's up mga ka-agri? So ayun, holiday ganap po tayo ngayon dito sa ating backyard farm. So ayun, medyo mainit pa po ngayon, mga ano pa lang po. Ang oras is nasa 1:45 PM po. So alauna ng hapon, paalas 2 na po. Pero mainit pa rin. Pero ayun, kailangan nating magtrabaho kasi since holiday nga, sayang naman po yung panahon o yung oras ngayong holiday na hindi natin magagamit. Kaya ayun, kahit mainit po ngayon dito sa labas, so grind po tayo para magawa po yung mga dapat po natin gawin. So ayun, kasi ang schedule ko ngayon, since holiday po ngayon, maglilipat po ako ng mga sisiw dun sa growing pen nila. So dun sa cages nila. Kasi ayun, meron pong siksikan na po sila yung aking mga 10 days old na mga sisiw. So ililipat ko na po sila dito sa ibang cage. Then yung iba, pinalagay ko na po dun sa growing pan nila sa lupa, dun po sa taas. So nandun na po yung iba. Then itong ibang mga sisiw natin, ililipat ko din po dun sa taas, sa mga cages nila. Ipapakita ko po mamaya. Then magdi-disinfect muna tayo bago tayo maglipat ng ating mga sisiw. So ayun po, samahan nyo ako mga ka-agri. So ayun mga ka-agri. So yan yung sabi ko kanina. So bago tayo maglipat, ma-disinfect muna po tayo. So ang ginagamit ko po ditong disinfectant is Virkon S, powerful broad spectrum bactericidal disinfectant. So ang kagandahan po nitong Virkon S, so nakakapagtanggal na po ng bacteria, fungi at syempre ng mga viruses. Kaya po hindi kumakalat yung mga sakit dito sa ating backyard farm. So yun po yung nagamit ko. Then nilalagay ko po yung link niya sa baba para po maka-order kayo kung interested po kayo. Then yung mga linipat ko pong mga sisiw sa baba, dun na po sa growing pens nila, dun sa taas. Ito naman po yung ibibigay natin mamaya. So for QR, ang ipapainom natin. So sakto po yun ay pinabigyan ko na po ng pagkain kanina, pero hindi ko po yun pinalagyan ng inumin nila. So ito po yung ibibigay natin mamaya. So for QR, para po hindi sila magkaroon ng blood infections katulad ng E. coli, Salmonella, Coccidiosis, then even malaria, kasi po first time nilang binaba sa lupa. So dapat po lagi tayong may prevention. So ayun, nagbibigay po tayo ng Super QR bilang prevention para hindi po sila magtay, kasi makakatuka po sila dun ng mga bagay na mabibigla po yung kanilang digestive tract at pwede po silang magtay or magkaroon ng tinatawag natin mga blood infections. At ayun mga ka-agri, ito po yung ating sinasabi ko pong 10 days old na ililipat po natin kasi po siksikan na sila masyado. At meron po tayong pa-hatch ulit ngayong 12, kaya ito po ay ililipat natin para magamit natin ito brooder nila. So since lagpas na rin po sila ng 1 week dito, okay na rin po itong ilipat. Then ang paglilipatan ko po sa kanila, ito so yung ating nasa 1 month old na mga sisiw. So by the way, ito po ay 4 out kung may mga naghahanap po. And black surf na Italian line, then may mga vintage line po dito at may isang bamboo line na kakarel. At kasama na rin po ito rin pa ay ililipat ko dun sa taas. Ito pa ay 6 weeks old. So ito po yung ating mga panibagong breeders po dito sa ating backyard farm. So ayan po, mga ano natin, ano po yan, mga pure Americana. Then meron po dyang black copper marans. So ito po yung mga susunod nating breeders. So by November, December, meron na po tayo mga bagong breeds po dito sa ating backyard farm. So ito, napakaganda po, pure Americana na lavender. At ayun mga ka-agri, dito natin po sila ililipat sa taas na to. So ito po, bakante na. So yung mga sisiw po dito, yung mga 2 months old natin, linipat ko na po.
So, ayun mga ka-agri, na ilipat ko na rin po itong ating mga 10 days old na mga sisiw natin dito. So, ayun. At napakain ko na rin po sila. Ang binibigay ko po sa kanila, syempre, Integra 1000. At bilang prevention din po, kasi bigla ko silang lilipat dito sa wala pong hipa, walang karton, at hindi po palibot ng mga plastic at ng trapal. So, nagbigay din po ako ng Primoxil powder. So, ayun mga ka-agri. So, nandito na po ako sa growing pen nung sinabi ko kanina na so, galing po dun sa cage natin dun sa likod bahay. So, linipat po namin dito sa growing pen. So, ayun, bibigyan ko po sila ngayon ng Sulfur QR bilang prevention po. Kasi first time nilang ayun, apak po dito sa lupa para po hindi sila magkaroon ng blood infections katulad ng coccidiosis, malaria, E. coli at iba pa pong blood infection. So, nandito po yung ating mga sisiw. Ayun, nandun yung iba. So, ilalagay na po natin itong Sulfur QR dito sa malapit po sa ano nila, sa mga feather. So, ayan po. Sakto. Ito po ay mga wow na kasi kanina pa to binigyan ng pagkain, kaya so papainom na po natin sila ng sulfur. So ayun po mga ka-agri. So linagyan lang po natin ng hollow blocks para po nasa taas yung waterer at hindi po nila maiputan or malagyan ng mga dumi. So yun po, kapag naglipat po tayo ng mga sisiw mula sa cage natin papunta sa lupa, huwalin po natin magbigay ng Sulfur QR bilang prevention para po hindi sila magkasakit. So, ayun. Yun lamang po mga ka-agri. So, ayun. Actually, nakakapagod kasi masyadong mainit kanina. Pero ayun, kasi passion natin to, natutuwa tayo sa ginagawa natin. Kaya diretso lang tayo hanggang maabot po natin ating mga pangarap. At syempre, sa pag-aabot po natin ng ating mga pangarap, katuwang natin ang produkto ng Battlecock. Dahil sa Battlecock, lagi kang naman at syempre, mga produkto ng Firmebet, Alang Angat, Alang Tapat. So, yun lamang po. And happy farming!